الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariakan si agama Islam na guskan usana mga bubayakan yang kaya miyangay po sa seminar tano ngayon na di tano di pamagusay nagyang kutuwa kulaw-law mga tao sa alungan na maulit o matano na napagilay ang yang kaya di tano di pamagusay na giyay sumasaada pa na makatalinguma masay niya paman na pemakutan tano nagupenamar tano magaman sang kaya dunia kagiuti paman na kakelebu di siarap tano miyaka pia-pia agama Islam kagiang kutua paman na kulaw-law mga tao sagyang kutua kapabuyaga kiran Allah subhanahu wa ta'ala yang kutua mga pedakulaw laro na kunutulur rakatano agama tano Islam na kailangan siya rakatano makapamakot tano na umakanggal bakatano sa mga amal mga pipiya kaantano kalabudi nagupaman na antano makuha yang kuto limu Allah subhanahu wa ta'ala mialo itano si kumyangaw na agyang kuto mapanggulaw sa agyang kuto parihu na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam adna mga tawa pakainom sa agyang kuto parihu na bitano Muhammad adem pa man mga tawa pagalangan ro di kaped sa agyang kuto pakainom sa agyang kuto ay sa agyang kuto parihu na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kuto ig amatatamu sagyang kutu apari ni Nabi tanwa Muhammad namia panutulan tanwa siyo to makapukun si ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala asadin sa makay namun nadidin na marawaw sa taman miano itano panagyang kutu anto na isifat agyang kutu apari di miano itano panagyang kutu anto na mga galabak o mga tao abing galabakiran sa dunia agiuti kesababan disiran kepada agu kealangan siran sagian kutu kampakai nomiran sagian kutu pari di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rotano miataman naiman tu nasumpatan tanu mialu itanu asunabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aduna mga tawa kekilalanian nagukilala irabban sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anto na bisukit akakilala unabitan wa Muhammad isiku mga umat yan kagigyan ko tuwa masana kena babuaya paguyagin wa Allah na sumanga umat unabitan wa Muhammad langulang kaadun yan langulang kaadun wa Allah subhanahu wa ta'ala ipuna kadun na kuwadam na taman sagyang kuta mulim pusana pagadin wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuyang sagyang kuta masa na anto nari mga pagariya ikitu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku mga umat yan na pamamakin na gantano piya-piya kagyang kaya paman na tuos na pedaya sagyang kuta mga simbatan siku Allah subhanahu wa ta'ala aw pamobatan daya inderainon naditanu kepensagian kaya paman na ketuusan paman na sakana pedekah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa inni la asuddu an-nas anhu kama yasuddu ar-rajulu ibila an-nas an hawdihi. Sagiang kutu masa Nabitan wa Muhammad na ada na mga tawa pagalangan akan sagiang kutu paridiakan. Ay man niya na diun pa ka. Pakaubay ang diun pa kay nam sagiang kutu paridiu Nabitan wa Muhammad. Tanto aya ko mala kalapis mga pagariya. Katawan tanwa Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tanto kumalimu. Nagutantos kaniyan na kumala ibubaya sagiang kaya ummat yan. Ayad na kabaya yan na giyang kaya umat yan na palayran sabutan suagama, palayakiran din na makaw maudi na sabuta giyang kaya agamatan wa Islam. Namanuto, ugay na sa giyang kutu masana ng mga tawa, pakaw masigo pa rin yung Nabitan wa Muhammad, napagruno Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa lagid na tigo Nabitan wa Muhammad, ukapagalangi umama sa giyang kutu mga unta o mga tao sa giyang kutu paman na paridi sang kaya dunia. Upama ko ano naman mga paridi ka, o dinatangal akasay, napagalangan na kagiyang kutu paman na mga unta, apot pa ka upama, apagin naman. Kagi paman na kapakayaan na pagusara na kasagiyang kutu tatangal na nakaig. Nalagid na giyang kutu kulaw la sa giyang kutu mas at Nabitan wa Muhammad asang kaya dunia nauwad na pangalang sa giyang kutu paman na paridiyan sa giyang kutu paman nakapakaw magiyang kutu mga untaw sa nakawataw nalagid din naman kutu giyang kutu kapangalang iyang kiran sa alungan mo. Pitro mga sahaba, ya Rasulullah, ata'rifuna yawmaidin. Ini pakai mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutu at tigilan naman sa hay Rasulullah nakatawag kami ka. Makikilala kami ka at Nabitan wa tigilan ko Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitan wa Muhammad na'am. Uwaya tigilan na makikilala ko sa kanwa tigilan nagukatawa na kan sa kanwa Nabitan wa Muhammad ang mga ummatan. Lakum sima laysat li ahadin min al-umam. Matataguro wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanwa mga umat akan nagyang kutu ami tutuos sarakano na diutu mi tutuos iku mga pada umat at Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama uto na misisibay so umat Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakatutusan siran. Yuto mami paman na so Nabitan wa Muhammad na kekelarunian anta sagiang kutu paman na mga tawa mapupurun umat yanun. Nabitan wa Muhammad tariduna alayya ghurran muhajjalina min athari wudu. Bakaw makan wa tigyan sagiang kutu paridiakan. Ketimukan wa Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagiang kutu paridiakan ghurran muhajjalin na sumisindo wagiang kutu mga uloniyo na sumisindo penagiang kutu mga skiniyo sabab sagiang kutu raradagiang kutu abda sa Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abda sebesari pagariya. Abda sebesar yang kaya dunia na isa abalasyan na makaw makasalo ka na mauri na ketendu kau Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat na sindo nagyang kaya mong talaka na sumisindo penagyang kutua sa ka sabab sa giyang kutua lalayo nagyang kutua abdas ka sang kaya dunia kukiptin dengan ka sa giyang kutua sa dari mga pagarya meleitan wantunay kambida nagyang kutua tawa di melima wakatu alalayon din na maabdas sa giyang kutua paman na bedanian agu giyang kutua tawa Amia mapiad no makapagbedas ikwalungan na di umat. Anta aka mapiad no kebedas sa giyang kutua paman na uman sumanggadag giyang kutua buka sa ari raya giyang kutua buka sa puasa. Adem penatawa muslim. Apaman yan na din mata o magbedas. Antunay kakelar o Nabitan wa Muhammad. Antunay kitusun. Amay kagiyang kutua muslim. Muslim suama iyan. Muslim su inayan na dadin makasuama bebedas. Yang kaya abdas mga pagarian na tanto ay kumala ibadas. Miya kaisa na Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabi anu tulia pada seribu mga sahabatnya natina anto na ilayaniyo. Sagiang kutua tao, agiang kutua paman na paitaw niyan nandudu nagiang kutua lawasay. Agiang kutua lawasay na makalimaw na makapigu agiang kutua tao. Inwati Nabi tanwa Muhammad badim pernah kelambu sagiang kutua paman na buring agiang kutua tao. Udi nagiang kutua paman na mama, udi na bubaya paman na makalima. Maka pigu udina maka pagubedas na bebenad na kelam sagiang kutu aludian na tibu mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adadun na malam paman na luda giang kutu atau la ya baka min daranihi syai na igina na mga pagariya ipupuna na matanus iku Allah subhanahu wa ta'ala kama nga tau tanu amiya pad udina mini bilang sangkaya dunia mga muslim nang uditanu di manambaya, diitanu di malimawa kato, diitanu di magubeda sa mga pagarian na makaumatan usalungan na mauri na ketendutan Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab musagiyang kutu abadas na diitanu di magdalabag sang kanya dunia. Isa panabala sagiyang kaiya paman na abadas kami aliyo Nabi tanu Muhammad. Atige nasata wa abdes niya na ginawa niyan. Nagyang kutu kaya pagbedas niya kaya pagbedas yan nabi ete nagyang kutu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Na okapantang yati Nabi tanwa Muhammad kapatay. Napaka pumimiliin sagyang kutuwa walo apintu usurga wanden yano nakabaya asubuga di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi na ng mga pagariya. Panabenaran tanong, edi tanong pagabugag sa sambayan. Agi ang kutuwa kapsul lagi ang kutuwa wakatunap kebedas tanong na mga ginawa tanong. Kagiyang besari mga pagariya ibalas. Ano man ayaw tanong sa giyang kutuwa paman na kakikik, paman na katendu o Nabi tanwa Muhammad siku mga umat yan. O paman umargan na ketimu agiyang kaya paman na gato sa nataw. O di nasisa paligi na o sumung kasar na margan na katendu nga sa giyang kutuwa ginawain ka. Sa giyang kutuwa kada kadataw. Ay dapat yung paman na giyang kaya lang ulang wano manusia na ketimu sagiang kutua masa na udah udigiang kaya abadas tadi ka ketendu Nabi tanwa Muhammad paman na dita katawan upire kada ketimu sagiang kutua masa wah kaiman to sagiang kaya masa yang kaya paman na masa tanu na aya kada manusia sagiang kaya masa tanu na sumra supito kabiliun Allahu a'lam dia ukribat pito kabiliun na timuang kamanutun na pira giyang kaya paman na miya tayo na pira kumana giyang kaya paman na doon pa ng mimbuwata akada kalian na manusia na ayaw buwa kitendo na batano Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suabdas mga paro dahil dari tanong di magubudas na piya-piya antan tumumugtan o piya-piya penengatan o piya-piya busa na giyang kaya butan busa na giyang kaya paman na bela alima nagupaman na bus anagyan kaya ulo taman sa giyang kaya paman na tangila kada bagya di ka di magubedas na miyaw masong tangila na bang dumikini raw si kailangan na makaukit sa giyang utaong ito na kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam langwan ang buta pag-ubedas na kailangan nakatatarutupan sa abedas sa katawa mama miyalew na kita ng Muhammad ada mabasa agiyang kaya ada mabasa sa giyang kaya skinian akadra dirham lagi dagiyang kutwa sala da pira Nabi tanwa Muhammad na wailun lil aqabi minan nar. Apaman na berian agiang kaya paman na mukwas ki udi agiang kaya paman na palwas ki agiang kutu apoy kunara ka jahannam sabab sagiang kutu adan yan nakaabdas piya-piya. Nahira man utu adita no dimang bedas mga pagariya nana pipi-pi antano kapaman na antano maku agiang kaya taruto pabalas nagu antano maku agiang kutu itindu na katano Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagiang kutu ama sa ating mga ulama na matatagus mga tao sagiang kutu kalibutan
malibutang sagyang kutua masa. Zulmatil makan na malibutang panagyang kutua katataguang kira na darpa. Wa zulmatil ajsad nagu malibutang panagyang kutua mga beda nagyang kutua mga tao. Alaiha ghabara agyang kutua mga lawas agyang kutua mga tao sagyang kutua masa na paman nakatataguan sa bayan nakauli nagyang kutua abu. Apaman yan na maka umampan sa giyang kutua kapakalilibutan ng giyang kutua lawas yan. Watarhakuha katarat. Nagyang kutua paman na kalilibutan nga nagyang kutua paman na mga tao sa giyang kutua masa. Ugaid na sumanga mu'min alala yung nagyang kutua abdasiran yura hadhi al-wujuh al-musyrika napkila yagyang kutua mga buntalira na sumisindo mga pagari Allah. Paman na hindi naman mamutuan na matitimu na ad na isa paman na sumisindo na ketemu kau nagyang kutua sumisindo. At ikakatan si fulan. Apaman yan as kaniyang buhi paman na maluro na kaliliwanagan. Nagito at tigo mga ulama sa giyang kutua mas lumilibutan ng sudarpa na lumilibutan ang panuso mga manusia na ketenduso umat Nabi Tanwa Muhammad kapaman na sumisindo ang giyang kutua mga bunta nila pengaling tanong siya Allah mapagtanong na yung mga pagalian tariman Allah yang kaya mga amaltan wan nufusan nira nagugiyang kutua mga ginawa mga mu'min na ayad na sumisindo at tigo mga ulama. Dia kutua paman na kesugat abda sa mga lawasiran na sumisinda wati mga ulama fayarifuhum innahum afradu ummatihi al-gharra na andun ni kay layaro Nabi Tanwa Muhammad na ketendu yan agyang kutua sumisindo nagiutos sa mga umat yan at mga ulama. Masya Allah mga kapatid. Nagyang kaya abdas na panabunta manatan. Ikasuatan oron na piya-piya. Naguminda utanus iku mga pamilyatan. Inda utanus iku mga karumatanus iku mga watatanus. Sadin sa ayaman niya na kegatan wa mga manusia ay ipangda utanu kira nagyang kaya abdas na ipangda utanu kira na kay importante besar ya mga pagariya kasalungan na mauri nagina ni sindaw sa alungan na mo. Agyuti paman na kitu sa watanu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balasut wati mga ulama Latali man sami hayya ala salag yutudun sugal pakiran. Anda demikan negairan sagyang kutua pananalo mga pagarya, pananalo mga bilal, apung giraw sira na hayya ala salah, nagyang kutua kanagairanon, faqamu yatataharuna wa waqafu bayna yaday rabbihim sufukan yusallun. Anda demikan garu, agyang kutua mga muslim, yang kutua tawa kapapadalaman sa paratiya, nagyang kutua pananawang sagyang kutua sambayang na makatindagus kanyan, yatataharuna sutis kanian na abdas niya nagyang kutua ginawa niyan wawakafuna sumuludes kanian sa masjid na tumindagus kanian sa giyang kutua paman na saap tumindagus kanian sa giyang kutua kadunan niya na Rabbul Alamin abdas kanian sa giyang kutua saap ay tindagyan na giyang kutua sambayang at tingulang mga ulama. Hari mga pagariya paman naman utanog kagada magyang kutua kalay kipantag giyang kutua sambayang agyang kaya sambayang na ayar ka pagkasiyap sa agyang kutua masa pagkaumaga sa alungan na mauri agyang kutua masa na sumanga paman na mga tao na ayad na mapipikiraran nagyang kutua paman na kapakapasiran ugaid na susambayang na siyap niya nagyang kutua manusia anda manay di tanong kasiyap sa agyang kaya sambayang mawatam sari mga pagariakan mga bubayakan sikuwaga mga Islam ang bidaan nagyang kutua tawa paman na di manambayang ang giyang kutua di sembayang giyang kutua paman na mga tawa sa sabar nira nagyang kutua paman na kisusugo na kipapaliugatan na siku sambayang priority siku mga ginawairan iobligado siku ginawairan nagyang kutua sambayang na sira ni mga tao ang belasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan na maurid siran sumanga tawa di kergenan sa giyang kaya masa pekargenan wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga kaadanian keluitan wamay aaya kapakatitindag mga tao sa giyang kutua masa ada penakapun ya giyang kutua kapumalas wallahu subhanahu wa ta'ala na 50 rabun
na patapulu ragun na sumanga tao na bugurarat nira na matairan sa iyang kutua puro ananayaw niran sa Allah subhanahu wa ta'ala. 50 ragun mga pagariya. Na punalaman tanong si ko Allah, kami apang tanong si ko mga tawa, mga barasambayang. Nawari umataw ka sumbayang na panabenarin ka igiyang kaya 5 wakati na o 5 wakati na kitin nagkapagariya. Na upama ko si kami bibilang sa giyang mutua din na matao sumbayang na panabenarin ka pagariya yung makasuwa ka sumbayang. Duang ka pagariya. Kailangan sukawuyag-uyag ang pagariyakan sa agama Islam. Giyang kaya paman na kamaradunan sa alungan na mori na dingkaw din na pagibarat na giyang kaya pulaw na tanong ang kaya din. Mawatan na bidaan yan. Dunia ini na alungan ruto amori. May ano itanong pa na sumanga malaikat apaman na matataguro na paman na ded na bayran paman na desiran tagu iwallahu subhanahu wa ta'ala salimu sa giyang kutua paman na mga tawag pakaumaro. Inong tagiyang kutua mga tawag ketenduiran ng mga tao anduduk sisikiran na giyang kutua mga amal. Tagiyang mga pabariya kasigo. Gaya paman na ipugusyat tanong si mga bangsa tanong so mga kangudaan at so mga pangaritan apaman na paganda desiran dan naging sembayang sang kaya dunia. Panamariran ni masuairan nagyang kaya sembayang. Nagyang kutua kasuairanon. Na kailangan napkitin degiran nagyang kaya 5 waktu paliw katarkatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Agyang kaya sembayang na aya kalayan yarga nagyang kutua kialuyaw ng mga ulama. Aya kini paliw katan sa agyang kaya sembayang. Naginan sugaw ya sunamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam namin bisitas kaniya si Allah subhanahu wa ta'ala na susambayangan na si idin ng mini paliugan sa giyang kanan na paman na langit o di na sa giyang kanan na puro akatataguan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Natagun tanong sa mga ginawa tanong agiyang kaya sambayangan na importante aking mga pagarya. Tangon tanong agyang kaya sambayangan na aya nakatanong pagkasiap sa lungan na mauri. Tangon tanong sa agyang kaya ginawa tanong agyang kaya sambayangan na din na kebakay batanong indiray ng agyang kaya sambayangan. Di kebato tasiko muslim ubadian paman na buga ka agyang kaya sambayangan. Kakati akap penutulaw na agyang kaya mga ulama aya paman na pagka kepasan tanong o di na paman na kelebudan tanu sa giyang kutua masa paman na katibu warakatan wallahu subhanahu wa ta'ala na isaw na giyang kaya abada sa giyang kaya sambayang. Tigo mga ulama agyang kaya simba agyang kutua mialitan wa paman na sambayang ang gusto abadas aksabahum bihallahu nuran naginan subala sa imbagikiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ataguan niyan sa mga tao ang mga barasambayang nagulalayo nagyang kutua kaabadasiran sa apaman na nuran sindaw abadian sa dayon. Giyang kutua paman na kapakaumaw mga tawa mga barasambayang ang mga tawa mapasangi kasuti nababan nababagan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa sindaw sa taman sa di mapasana giyang kutua kapurukum wallah taman sa disiran makasunsi ko surga na matatagukiran din nagyang kutua sindaw. Sabab po ito mga pagariya sa giyang kutua paman na kinitindig niran sa giyang kutua mga sugod kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyang kutua tigong mga ulama asin daw na dayon sa dayon. Iya baka maahum matatagod nuto sa giyang kutua manusia. Tusraku bi ujuhahum agiyang kutua sindaw na isa ka na makasisindaw na giyang kutua mga buntaliran. Wa yudi'u lahumuz zalamat nagyang kutua paman na staw apaman nakatataguan sa sindaw nagyutod ni paman na kisindaw niyan yutod ni liwan nagyan sa giyang kutua kapakalilibut ng agiyang kutua paman na darpa kapakalilibut ng agiyang kutua mga paman na mga lawas sa giyang kutua mga inapadaian roo wayuniro lahumud durub napakasindaw penuto sa giyang kutua paman na mga lalan sa giyang kutua paman na pagukita na giyang kutua manusia. Lagi na ng mga pagarian. Yang kenal tanu agyang kaya abda sa bugyang kaya sambayang namalam saya ipantag na panabenaran. Imaswatan agyang kaya sambayang
namitin dagatan mo sa oras yan. Umantano pumukal na pagaria, makagada matano sa bukal, napikiratan wag yang kaya masa. Pikiran ka apaman na ubuga ka nakagiyang kaya, sambayang ka nakadar kagiyang kutwa, sindaw sa niyang kutwa masa. Apakalimutan nga sudarpan, apakalimutan nga sa mga tao. Kakunuman sa mga tao sa kalimutan, na pangangalakan na kauto sa ginawang. Apaman na ubarakan ba din na madagiyang kutwa, sindaw, kitidura ka ng nabitan wa Muhammad. Ubarakan din na madagiyang kutwa, sindaw, apaman na pagkasindaw sa giyang kutwa, apaman na pagugita na ka. Naging nanimala ay tuloy at tanong siya kung mga ginawa tanong mga pagariyan sa Islam. Na kailangan din nagyang kaya kasyapatan sa giyang kaya sambayan. Kailangan din ng mga pagariyan. Agyang kutwa paman na tao na masuaya nagyang kaya taroto pa sambayan. Namupaman na ipanginoon niya panakisi ko pamilya niya. Kaan sira ro makakikilalain na upaman na ansira na mabaloy apaman na langon siran na isa ka pamilya. Isa ka mangingid na pagalin na kakatataguan sa iyang kutwa sindaw apaman na kituso na bitanwa Muhammad sa iyong mga umat. Punuto ng tanwag yang kaya pariti na angko na apaman ikulaw la oriya nagyang kutwa apaman na pariti o di nagyang kutwa kapakay na magyang kutwa mga tao. Ato na paman next amug atigitan. Ayaw man niya na miyakaw din sa mga tao sa nagyang kutwa pariti. Adna miya makay na mo, ano man na daw din makay na. Naanto na ikulaw na sa giyang kutwa paman na oriya na giyang kutwa paridi nagitan wa Muhammad agu paridi o mga pagarinian ng mga nabi at mga rasul. Oriya na giyang kutwa kapamakay na magiyang kutwa paman na umani umat o mga nabi at mga rasul. Mada ba'da al-hawd? Anto na imatatag oriya na giyang kutwa hawd. Tigo mga ulama, haumul ladhina sharibu min al-hawd na susiran ito. Amya kayo naman sa giyang kutwa mga paridi o mga rasula mus mga ambiya yakifuna fi tuma'ninatin wartiwa na makatitindag-siran apaman na pipiya ko nagi ang mga ginawairan. Yung kutwa masana ka na bumata kasabilawan ng mga paganiya. Yung kaya kunaw na. Okay na lang ulang o mga tao. Amya kayo naman sa giyang kutwa mga paridi o mga nabiya mus mga rasul. Natutakan na sirang ko naging mga paganyan. Ayaw kataganan na miya da su kalak. Ayaw kataganan na miya da su ipaman na pangangalian ka. O di nagyang ko ito ang magagada masawan. Nagugyan ko ito ang kapakambuko. Ayaw man na putero na paman na at tutakan na nagyang ko ito ang pipiri ang ginawa niya. Da paman na iyawi da kalian naginan supaman na mga tao miyakay naman sa giyang kuto ang mga paridi at tutakan na sira natin mga ulama nasumman sa mga tao daw ng makainom at kita no kialangan isaw din na miya panutultan wa pagkaalamon na giyang kuto ang mga tao aya panuniran si ko paman na uri ang nabitan wa Muhammad na giyang kuto ang mga bid'ah niya panutultan wa. Na padaruwag yung kutwa paman ng mga tao kami yung utukiran. Miniswa-swa kira. Dairan paman na pangimbanaragi ang kutwa untula para teya kasi isira ng paman na yun utsabi ang kutwa mga imam, mga ulama, aliran ni babaguan na kiyang kaya agamatan ng Islam. Nasusira ng tuwati kong mga ulama ada din na makainam. Lam yashrab apaman na timunabitan wa Muhammad suhkan awatak anu saya abudikan saya pengubaya timunabitan wa Muhammad Yesu mga tawa pia pumaw niya si mga umat yan fahuwa la yazalu fi khawf wa wajal na ayaw na matatagukiran ng mga pagarian na giyang kutwa malakal nagumala apaman na sawan ikalakiran din na ginawairan Miya kailay ka nun sa giyang kutwa tawad na ikalakiyan. At tinawo ko dari mga asunod. Apaman na apaparo. Sa dunia ito. O di na upaman na umubod na himako apulis.
Udi na ubang dari paman na makuha giya ko to dumu-dumu terakan giya ko to paman na sawana. Paman na de paparuga. Diga pa na sa ko. Kapaman dati kagatan sirande. Diga di ba pangakala kang ginawang ka. Lagi kulaw na giya ko. Matatago sino mga ginaway na nagyang kutuwa kala ka nagyang kutuwa sawan. Sa giyang kutuwa paman na masa. Wa fi atasin walahat. Napadaro pa na magdamiran nagyang kutuwa tan tuwa ka kawawera. Kagida sila na makain ng mga pagariya sa giyang kutuwa mga pari ko mga naman. Minta tara luwag yung kutuwa kawam. Walahat ating mga ulama aaya kapakay berat yan nagyang kutuwa paman na kawawaso aban yan din na may duduga nagyang kutuwa di daya. Biya kailangan sa aso gira paman na kuwa nagyang kutuwa aso ama tutuyok yan nagyang kutuwa di daya. Apaman na maragong pinakapaginawa niyan. Nagilang din ni Kristus nagyang kutuwa mga tawa niyang pakay ng sa nagyang kutuwa pa rin yung nabitan mo Muhammad. O di nagyang kutuwa tawa paman na dede na makainom sa nagyang kutuwa mga paniti o mga panabinabiyan agus yung mga rason. Mapasangay ang mga pagaling. Tingong mga ulama, faqad kana yalhathu fi talabi dunya wa huwa yalhathu fi akhiratihi. Inutuat tingong mga ulama, ami dudugar o di na paman na mitatado nagyang kutuwa dilayan ro. Kagi paman na itatudulian din na dila yan sa giyang kaya dunia. Paman na giya so kapaman na tigitanwa bubayasi ko dunia. Giya so tigitanwa ayamu apian amaran na su dunia. At tigitanwa bubusaw na si ko dunia. Napakalilipatan yan so alungan yan mo. Minitado lagi ang kuto dila yan sa dunia. Paman na lamun na kububayan yan. Lamun din na paman na kuberatan sa watan yan. Na kitudulian din mampu ang kutuwa dila yan sa ano nga na mo. Langon din na paman na mapiya ko dunia na apiya pan haram. Apiya pan na bawal. Apiya pan na marata. Na paman na sabab sa giyang kutuwa kapudubayain yan nun. Na benar-benaran yan dun ikakuha niyan nun. Nagpapasangan naman po sa ano nga na mo. Ayaw yung mga pagariya absen kapan tanusang kaya dunia yang kaya kibabatu tanusang kaya dunia na suwaga matan Islam. Kailangan na anda kayo sumapya na kuantan na sumarata na paman na itapalakatan si mga ginawa. Naman ang iyong mutakatir Allah wa ma'atakumur rasulu fakuduhu wa ma nahakum anhu tantahu. Sumani namin itali mo marakano nabi ni wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamapya kuani wa kim pagariya kuan tanong ginabagan tanong pero masayan tanong lagi ang kuto paman apaman na in saparian rakam wa ma nahakum an fantam kay nasapar ni wa kianan si kumagi padahal namin sapar nabi tan wa Muhammad mga muharramat mga haram isapartan wanan si kumagi na watan pagina ni paman na mga dukadusan apaman na magpanutulatan ng buwa paman na kebawatan waki mga pagariya ketagusag yang kaya mga likudan waki ang kutu amyang ang gugalabagatan wa maratasan kaya dunia amay kagiang kutu agal magamaratan ada tanong mapangan niya taubat si Allah agudatan ng rilay wa Allah subhanahu wa ta'ala mataan na ng mga pagariya kebawatan sa lungan mo kebawatan usalungan na mo. Isa pa namya panutulong mga ulama inutu kebaw mga tawag yang uta duseran kagiti na paman na mikibawa ka terus lagi yang uta kadusta anak ati na miyawakar kami sa dunia ay paman na riuran amis ka mamusang kaya dunia oy na iman to membuat tibukan tibudusa na paman nas kami mani kebawa ka sa o paman na ada nga matigrag yang kutuakan dermat kasumpaw isugalaga tito din mo madagalagan dermat tayo kapag ang guna namin iswa-swa ka na kibawang kanuto sa alungan na mora kagibawang ka usang kaya dunia ayang ka bumiyak miyay ang mapiyak
Langwan kadusa ng mga pagarian ayaw balas yan. Nakubawang ka sa alungan na mo. Uway. Natin yung mga ulama. Wasamsu tadnu minar ru'us. Agi so paman na penutul ng mga ulama akan pagkarani agi ang kutwa alungan. Nayami aloy si mga kita mo mga ulama na tingin na wasamsu tadnu minar ru'us. Suwati yun su alungan na pagkarani. Tadnu. Pagkarani sa kanyan si mga ulo mga tao. Allah. Yan kaya alungan na pagkilay tanong. Si isa dunia natantub sana na kumawatan ng mga pagariya miyak kawata-wata nagyang ka na nanungan uway na naman ito agyang uto kawatan niya na kagada matanong pa nagyang uto kayaw niya na isa pa natutulan na di mo nakianan sumasangor katumatali ko doon kau pa makubadin sangor natanto umayang uway nagyang ka na naalungan, naayap na ilayan ng mga scientist, na maladig yung kaya dunia. Maladig yung kaya dunia, nagyang ka na napaman alungan. Agyang kaya dunia na pama, ay kapilay tanong na miyak kalala, kagi kadadapuan tanong. Masusuatan o sumubag. Sumubag na ila paman, na miyano sudyag yung utuwa paman na basa ka natin na itu na yung mau nadadarapa. Nadi niya kataon na mas adip na mas maulat. Lagi masusuatan. Amin ni betul-betul sang kaya dunia nanti kita nu lagi yang kaya dunia na ayan yung pinakamalada pagi di mau berdebat. Apa na suga sa amin din na miya kawata-watan na dunia. Na adip na kapagdaan na kung sa palinaw pamau bagadin na pagaburo dudi na suga sa paman na aya katawin ko nagyang kaya dunia na miya kalala. Ugain nagyang kana na alungan na maladi sudunya sa pipira tak panagyang kaya dunia. Ato na itutulan ng mga ulama. Wasamsu tadnu minar ru'us. Nagyang kana na alungan na pagkarani sa iyong mga ulutan. Allah. Yang kuto paman nakatitimu ang mga kadin Allah sa mga manusia na pagkarani kira nagyang kuto alungan. Anto na ipaman na niyang kayan. Kadra mailin na ayaw mo apaman na diyang ka akap pakaran yang koto alungan si ko mga ulo mga tao na diyang ka amain tingtan mo isa ka amain why tanto din ang pakaran yang koto alungan Ayak ang pagkaranin niya na sigo mga ulo, mga manusia na diyan kaamain. Yutafa'u nuruha wa yuda'afu harruha. Tigo mga ulama, agyang ka na naalungan, na amay ka makaranin sa agyang kutwa ulo mga tao, na pwedeng agyang kutwa paman na sindo niya. Di ba masindo, maliwanag? Nakita agyang ka na nakasindo niya. O ngayon mo mga ulama na dekat-takapan ng Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutwa kayaw niyan sagyang kutwa paman na 10 ragub akaketakapan yan Allah dekapan ng Allah subhanahu wa ta'ala agyang kanan na kayaw niyan saya katekapan yan na 10 sinin na 10 ragub Ubabadagyan kaya alungan na pamakubatan barakatan usit ng mga uwi na dito ng mga mga pagarian. Ay dapat nakasagi ang kuto mas sa pagkarani din si mga ulutan. Na kana babugyan kaya niya katagapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama fatalfahu hararatuha. Pakigedam si mga tawag yang kuto kayaw niyan. Keluda sa din sa mga tao. Keluda sa dinaki mga pagarian. Ketutuman din sa mga manusia. Anta aga keluwi sa din sa mga tao sa iyang kuto kapagaran yung alungan. Wa yusimu laybuha. Nagyang kuto na kadagian na kisugat si iko mga tao. Yang kuto kadagian.
Kaya dapat na yung pumimikiran ng mga pagarian na marag na kaya. Marag na yan, mapumbutad. Raw pa kayo siyang tanong sa ginawa, tanong ito naman, dahil nga di panutul yan. Pure at taga pure. Pure kaya pagarian. Dia di panutul ng Quran, o di panutul ng Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inu manaridan na umatan, o siya mga ginawa tanong. Kaya mga bitar wala, wa ma zalamahumullah. So Allah na din yan din na laliman ng sumanga oray paniyan, ugain din na sumanga oray paniyan, na ayap lali makiran na suginawairan. Di pa man na pinutulad din wallah, adna kapatay. Nadi nga pa ng pangibadar, so kapatay. Pira-pira yung mga pangaritan mo, may wafat. Natito-tito ang yan ko ito, mapangulaw na siya kukubur. Ketagutan o sa kiyang ko ito, amarsak. Napaguyagan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Piyura kaya ang mga pangariyan kaya tanong ipagtan. Nakuhaan tanong kaya sa tuma. Pamimikiran tanong kini mga pangariyan. Pariparaduan tanong yang kaya paman nakapakaw magiyan kaya masa. Abakarani yang ko ito ano. Nating mga ulama. Innahu la yazalu ala tilkal hal. Ayat ting mga ulama kesuasagyan ko ito apaman na masa. Yahmilu awzarahu wa awzara man adallahum. Na sumanga tao na kawidan niya nagyang ko ito adusan niya. Sadin sa dusa kasi pagbubiyan. Pamagitong kadin. Anto na ipaman na miyang ginagod ka akadusta. Paganeron na miya kapaman na kuka. Nakuwida na karoon. Dia ko tuwata mo kapaya na kuka. Miya ka tiro ka sa marata. Nakuwida na ka. Anto na yung mga rarata. Kasi sinta. Tunoto. Yung ko tuwa kapanaros ako. Kapmaritis, kapamaganta, kasuruyan, kandedaura, kapangataki. Ayan kaya masayman ko, kami ang magantaki. Maka pumimikiran tayo. Ano dapat? Biya kayo ng mga sapakabrang, may amuno ka, hisina ka, miriba ka, lang wano kadusta na da mataubat utaw. Ino man kailangan na mga pumangan itanong sa relasyon ko. Kemura ko katanong na si Iku Allah. Akap karilain niya siya katanong sa niyang kaya dapat akaw magyang kutu akapatay. Mga pangariya, suwallah, na prela niyang dinusutaw sa paman na tamang panatigyan sa di makaw maagyang kutuan niyawan niya sa niyang kaya bakaraniya. Yung kutuan niya. Nano man hindi ka pumangan sa relasyon ko Allah. Ari pagari di ka ketahuan sa kalap. Augyan mo ito apaman na kaya pakapaman ko nga na dangkaw nakarilay wallah. Nakuwida na kasagyan ko ito masa. Ya ko ito kain naman sa pakabarag. Ya ko ito kasina. Wato na galabag. Ya ko ito kapriba. Lago ano galabag amarat. Mga kabairog dunog. Mga lalo sa ating tanong. Na paman na kauwidan binagyan ko ito. Anto na panikuwidan na ka. Badong panatawa paman na kawidan niya naging mutadusa o padiyan na adu. Anto na ito. Natin kong mga ulama, wa awzara man adallahu ala dhahrihi, nagugyang ko ito ang mga dusa o mga tawa didig ka. Allah. Tanong sa tawa, miniswaswa ka. Didig ka sa ikulala na untula. Napaman na kawidan na kapanagyan ko ito ang dusa niya. Allah. Inumiyan po ka sa giyang kuto-auto na parate na kagiya saka. Apitero kagiya gama. Ye, paman na pinggol mo muna bitan wa Muhammad. Ang pangiraw ka paman na suwaga man na makumpleto. Allahu Akbar. Pembabaguan na ka suwaga mo na bitan wa Muhammad. Ay kaya minituro na paman na sunabitan wa Muhammad na dan niya nakatarutok isuwaga man niya. Miya kalala ko ay insulto si ko na bitan wa Muhammad. Ang ginaw ka pumbaya na ka sunabitan wa Muhammad. Mananian na paman na di nga di pamaguban ang suwaga man yan. Pagawatan na wala na upo na giyang kayawan na ayaw pa naman ini at sa'yo nagyang uto ang yan nalugan. Hindi tamang ka. Upo na ayaw paman na mapipigir sa'yo sa giyang kayaman na adallahum. Nagyang uto paman na inumiya lalo ka saka.
namin itamang kakakiawi din nakapinagyan ko tarusa niya. Eno miya kapagin, eno miya kapamanko, eno miya kanderman, eno paman na miya nanunga pamikiran niya nakapasira ka na kawidin nakapinagyan ko tarusa niya. Mapasang hiya mga paman. Ay namamanganitan o sa relasyon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Namamanganitan o sa relasyon ko. Ay masagdan mo na yan ang tanong pagbago. Kaya manan yan na lagi duba kebutin. Why? Diyan ko ito akawin yung mga tao sa diyan ko ito ang mga dusairan. Na adam pa ng mga tao, kumanang panagyan ko ito adusa, nagagyan ko ito adiyan na manusia. Fayatasabbabu arakan, nagyang ko ito akararasay niya, nagyuto ko ni kapulgating nagyang ko ito ata. Agi miya karani pensualukan, na makawin na pensayaman niya, na bawa sa pipi at umano kasi. Na napaman nagyuto ni paman nakatulog yung ko ito ata. وَيَبْلُغُ الْعَرَقُ يَوْمَئِذٍ عَلَى قَدْرِ الذُّنُوبِ. Naaya ko na mapagating ang mga tao na dipindi sa giyang kuto kadustaan yan. Nadipindi sa kadustaan. Waya mo dusta nga nakapaman ko. Nabano tumay ito. Ugay na upo na karagsi sa paman nakasina. Kaya na masapa ka pa na pagkalangin pagariya. Dia kesana kapasa kapamaganda kapamugod kapangago babiya kalalagi mo karusa. Oy. Ala qadri dzunub ay ipagati ng utaw ng iyang to antun amang buim yang galubog yan nakarusan. Ada niya ng pamangan niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagid natin mga ulama sa iyang to akialwin yan sa hadith. Kama thabata fi sahih. Paminhum man yablughu al-araqu minhu ila ka'bayn. Ada na mga tao aya mamipagatingiran aya kitugag yang koto atingiran sa giyang koto masa nataman sa giyang kaya bubuas kiniyan. Dia kaya bubuas kiniyan. Namipagatingin na ng manusia. Sabab sa giyang koto adusan niya. Naya buwa kaya paman na ketuon na sa dunia aba paman na makapagating sa isa ka panangguna. Way panamarin bagi exercise. Solutan yang penagih mo to alam na niya kita paman na ipagating na diga makapagating sa isa ka panangguna. Ayaw mo paman na kilay ta iga paman na miya ko masay na gida lagi dia mi bagyo. Apkilay ta sumabang sa tanong pagapo sa tigil taman din sa emanan niya na bupas ko sudugan. Dia mga pagarian na kanaba oran, kanaba degan ka ating nga makapupuon sa imong tao. Mula lang sa niyang kontradusan niya. Badong panalawan ro, badong panatawa makapagati nga paman nakalawan na niya ng iyang ayang buwas ang ad. Tingo mga ulama, o na tingo nabi, wa minhum man yablughu araquhu ala raqabatay. Adun ang mga tao aya kumaanagyang kuto ating yan na taman sa iyang kaya na yan. Allahu Akbar. Taman salab mga pagarian. Malati nang umalado sa amya pasalya na ganyan mapakanyari na si Allah. O kabaya ka pagarian din kay ni manggulaula na iman to natap na ikadun ng Allah. Wag to na ipamanyan na miyang galubog ka kadusan. Ya Allah, miyang apaman ko ako narilaya ko ka. Kung pamanigan na ko Allah, ya Allah, miyang apaman ko ako narilaya ko ka. Ya Allah, miyang usa ko narilaya ko ka. Ya Allah, miya kasina mo, miya kapagin magulang, manta man ang miyang galubagagan. Dilan karakan ya Allah, kaangka paman na, di kepenusagya kaya mga pugating at taman na rin sa lubog pagariya. Mama manitanong sa relasyon ko Allah. Nawari yung paman na tiyawang kawala sindaw para tiya na, diyan ko tuwa sindaw na siya pang kaubabid na yamanan yan na na masana madar kami yung kasindaw ang kausap. Taubat ka sa taubatan nasuha agina ni katrima Allah subhanahu wa ta'ala. Uba katubat asar taubat man to na di taubat mapita na taubat manisagawi marag na ito kapag daw makapagariyan. Oy walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-su'. Paman ada taubat at wala mga tawa di bilog sa marat. Alala paman na di taubat na taubat, nagilabot ako ka, pumasok sa iyong motor. Taubat, nagumalo. Mali niyo masika kubantagiya, kapatay sa iyong motor, taubat. Ang mayari pagariya ka di ko nakiyapan, tagiya kapatay.
Kasi ka minipantag sa iyang koto at tawag. Da problema. Waya man niyan na paman na sika kapantag sa iyang koto at tawag. Kaan ko na rin sa. Ayaman na niyan na di prilaw Allah subhanahu wa ta'ala. Uwi na upun paman na saka na paman na miyato na kasumang ulama, miyato na kasumaskit na yun na niya mapiyan na biya ko paman na panamar. Hindi ka kapukas sa iyang kaiagamatan. Na ano panalawan ro? Ang iyang ito hataman sa alam, natin mga ulama. Wa minuhum ila hikwayhi na ano na ang mga tao ay ipagating yan na taman sa kasadan. Malong may amalang kami sa bisa. Ating nataman sa kasadan na malay niya doon sa mga pagarya na anong panalawan ro na tigo mga ulama. Wa minuhum man yaljimuhu al-araqu iljaman hatta yaqula ghih. Ano na mga tao apaman na keleg sa giyang koto ating yan. Bakaw masagiyang kayang ingin yan. Taman sa ayaman yan na ayak kesu agiyang koto ataw na kegetan. Niya kailangan sa ayaman yan na kegetan. Igira miyan na dagiyang koto ataw. Di mata o lumangaw, yagiyang koto apaman na kesu ayan na lagi doon paman na tunay ini kegetan na di peliwan na pasyan. Agiyang koto apaman na pagirawa yung koto apagaladag, yung koto apagaladag apagaladag. Lagi dan ni kesu agiyang koto. Kata metero siya. Wayakulu gik apaman naging utak apagitiro. Kagita man nakisangi, agiyang koto apaman na atin yan. Kegetan nun. Sagiyang koto apaman na may pagati, gulanan sagiyang koto adusan niya. Anto na ikulaw na. Sagiyang koto apaman na pagati, taman sa buko, taman sagiyang kaya paman na taman sa kasadan, taman sagiyang kaya paman na ngari. Wayuta bi jahannam laha 70,000 siyam. Yang koto ataw apaman na da karila iwallah na idulog. Sagiyang koto apaman na apoy kunara ka jahannam. Idulog roon. Adna kuna mga malaikat idulugiran wag yang koto ang mga tao. Anto na imang babatadian. Nagyang koto ataw nakatataguan sa kangingkir. Ito nagyang kaya kangingkir. Bagya so ikat papatungan. Giya? Langit masasaya niya so ayamu. Katataguan sa kangingkir ayak kada kalian na 7,000 kada kalian na kangingkir. Allah. Ando dari teguh pagariya kaya 7,000. Allahu musta'an. Nawab sariya kasablawan mga pagariya kaya kulaw la sa alungan na mo. Ayak kangingkir utaw na 70,000. 7,000 kada kalian zimam yajurruha min kulli zimamin 70,000 malak na umani satima na kangingkir na ayak mana tumutun doon na 70,000 malaikat. 7,000 malaikat sabuon. 70,000 malaikat. Oy, naba paman na kenapa besar paman na 7,000 kangingkir ka 70,000 kangingkir. Allah. Ano din teluwa. Naumani kangingkiro na ayak man at tumutuyo ko na 70,000 mga malaikat. Dan na ligtas. Wari sa dunia na gira manuto paman na kaya po sa santa. Ang kaya mga pulis na 2 kataon na miyan nakataduwa ta palago. Oy. Nasitay raman na paman na papatunga. Ay dapat yung paman na 70,000 paman na patong na umanin isa patong na 70,000 po na tumutuyo. Allah. Anda kairan din saya kidinig sa giyang kaya manilibutan. 70,000 paman na maawidra. Allah. Kailan talo Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Sauda mudlima agyang kuto ko na apoy ko narakajahan ng mga pagariana miyak kalimulimutan. Miyak kalimulimutan agyang kuto apoy ko narakajahan ng aruno na indulong agyang kuto apitong pulungin mga malaikat. Agyang kana na apoy ko narakajahan ng na ayaki alinian sa hadith. Unabitan wa Muhammad ukida alaiha alfasana na piyaki biyagan wa Allah sa sang hiburan. So apa yung kunara ka jahannam
na ayakian noon wallah na pagampagani na piyakibigan yan sa sang librago. Hatta ihmarrat sa taman sa miyak karigarigan na liya ko to apoy ko narakadyan. Ruminiga sa librago na pamanda bibigan. Thumma ukida alayha alfasana na darot kama na wallah. Na piyakibigan yan paman sa adisyonal na sang libragon. Hatta ibiyaddat nataman sa miya kaputid na liya ko to apoy ko narakadyan. Tigtan wa miya gumbiumi. Miya dekadib. Naman, dia ko to kaywa. Naigida paman na dama totoo na paman na dapat na pagubina tigtan wa da kapati ako. Upo na pagubina paman na tigtan wa dadu na miya lampu. Why? Daru paman na wallah. Sagya ko to paman na kaya pakaputi yan. Thumma ukida alaiha alfasana na adisyonal pa man ang mga pagariya. Apya kibigan wallah sa sanggi buragun. Fahiya sauda mudlima na iman to at yung mga ulama. Tigo nabitan wa Muhammad. Tigo mga ulama. Aswa po kunara kajihan naman na miyak ay tamitam. May tamswa po kunara kajihan na. Sami daw to apo yung mga pagariya kapaman na makaitam. Agyan ko to apo yung kunara kajihan na. May alin sa hadith, ayakhruju runukun minan nar na paliwag yang kutwalig sa ikunara ka jahannam sa alungan na mawri. Agyang kutwalig unuk lahu aynan na adna dubal ang mata niyan. Gaya mo tayo paliw sa gaya mo ito apoy ikunara ka jahannam. Yubsiru bihima din yan yung pangilaylay. Agyang kutwalig. Wa udunani yasma'u bihima na adam panapdubal at tangilan niya na pamana din niya na mambudi pamakin. Walisanun yang tikubihi nagu adam panapaman na dila iya na din niya ni mitru at timunabitan wa Muhammad. Fayaqulu inni ukiltu bi thalath. Ayap tiku nagyang kutua pekaling sagyang kutua apoy anara kajihan na malig adna matanian adna tangilan yan adna dilayan na tigyan na ayat tigyan na mini tawkel rakat. Bikulli jabbabi thalas nagyang kaiyat talo. Bikulli jabbarin anida langulang wano mga tawa mga takabur. Langulang wano mga tawa mga anid mga tatagasiulo mga lampaw ya tigitan. Miya kadang-kadang lagi ang kaya lampaw. Nagina na tigyan ni kesanganakan. Gina ni minitaw kelerakan. Gina ni minisaring na kanagyan kanalang ulang warutang impuruan. Mga takabura mga tao. Ang ulang-ulang wana matagas yulong. Ada perhatian yan. Pero na kau nagi agama na tigyan na diya ke katayas agama. Why? Pero na kau nagi paman na iptugumpia ka na tigyan na di puwalan yan. Nabagi na ni iptugumpia. Lagi dia paman na dita no di panutul nagi yang kaya ayay iptugumpia utaw. Nagi yang kutua sambo yang yan ang suwabadas yan. Na pira-pira yung mga tao, madarino ng mga pagariya. Subilal, radiyallahu anhu, na isa pa man na amaliya na sunabitan wa Muhammad, na miya nagsuda pakiyan ako surga. Subilal, miya nagsuda pa ko surga. Ini suniyan wanto na amal kahibilal. Tiyo na din, mga tawanan ka, ya Rasulallah. Kabad na pa man na, baka wasa subilal at tigitan wa makapunadika. Ayaw po amaliyan na, giyan ko tauman ako at tigiyan ng kabatanan, na magabadas ako at tingyan na tingo na bitanong. Ito may katawan na. Oy, nagina ng mga pagano. Na, itarostan wag yan kaya paman na tutulan tan. Ato na pa sa giyan ko to atalo. Paganero nagyan ko to mga tutulan silo mga takaburo. Wa bi kulli man idda'a ma Allah ilahan nalangulangan o mga tawa kumin wa sa katuhunan na salakaw si ko. Agis mga musyrik. Salakaw sinimba niyan. Apaman na sumilimba sa salakaw si Allah subhanahu wa ta'ala. Wal musawwirin na ikatluwiran at tigyan na masasanganakan sa giyang kaya po'y punarakan jahannam. Na mga tawa mga musawwirin aginan suayamanan niya na mga tawa mapasangi katulad. Aginan su panulula at tigitano rilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Apaman aginan su paman na pendruing apaman na handa rating pendrusa tao pendrusa ko aginan siya. Antaka barahula, Giya kaya pa na gupanain na paman na sa mga ulama na ipasaparira na giya ko ito paman. Api giya ko ito akatulad sa tulad na audi ka mo kailangan. Ay kailangan ko na lagi mo ka sport, kailangan ka din.
Waya manan yan na siya ka awan na paman na kailangan na gitu ka kapakain yan. O pa mau di nga bu kailangan di nga ipanulan. Di nga na naputulan. Kapaman na kalag sa giyan ko to paman na makaumas sa mga panunulad sa alungan na mauri na timo-timo na giyan ko to ini tuladiran na terong kina na giyan kaya lango na ini tulad ka na yamanan yan na uyagan ka. Nanagad na rin po sa paman na ipabuyan ko. Berkas wallahu subhanahu wa ta'ala pagaluga sa yamanan yan na madin sa niyawadi nakabasangan na giyan ko to ang mga tao ang mga panunulad. May umagyang kaya oras tanong na napaman na di tanong ke pasa na giyan kaya tutulan tanong na naino kapaman na itaros tanong musim o mga kadauras ay apaka oriyan tanong ron nagyan kaya paman na kayaw amya panutul tanong so apo yung muna nakagihanam na miya kaito natigyan na kalatin na miyalim sa hadith teroon mo apo yung muna nakagihanam tiga na rabbi akala ba'di ba'dan hayat tigyan na kadanang ko nagyan mo to kayaw niyan din paman na mikiya kayaw din so apo yung muna nakagihanam dati ko apa yung kunara kajian nama ayan na ini kad agian kaya apa yung kunara kajian nama na paman na gimu to paman na kumya degedin akala ba'di ba'dan paman na kian usabun apa yung kunara kajian nama gimu to sabun ay mana niyan na sopi na riap pugong penapoy yuti mana niyan paman na sopi na paman na biya gapoy pan akala ba'di ba'da fa'adzana li atanaffasa fa'adina laha binafasain natigu Allah subhanahu wa ta'ala iniidinian ako apa yung kunaragyan niya maka ginawa sa makalugo. Apa man nagira man ito dia ka na nakod dia kailangan sa ako na yung sa giya ko takod na didi na pakasangawa natanto to ko paman na mayaw mida mo giya ko takod na labunian nagya kaya apa yung kunaragyan na nalagi dia apa man na tigya ko wala apa man na giya ko sa kapakaginawa kan sa makalugo an makasupot kagi paman na miyaga puya din Nagyan ko to at mga ulama amya ini bugiro wala nagyan ko to nafasain fiskita wa fi wa nafas fi sayf aya kapag ginawa niya na ginaman to paman na kayo din na dunia ago paman na ginaman to paman na tumatang gawa dunia tigo nabitan wa Muhammad fama wajadtu min baradin aw samharirin famin nafas jahannam ye ko to at na paman na kagedam yo paman na mga katengguan na penutup sa giyan ko to kapuginawa naraka jahannam wa ma wajadtu min harrin aw harurin nagyan ko to man pagdami paman na kayo hindi naman to miya kayo din na dunia na padanan sa giyan ko to kapuginawa wa po ko naraka jahannam mga pagarya tanto ko masakit nagupaman na margin nagyan ko to kapagtali mo matanong sa alungan na mauri ang giyan kaya paman na kayo paman na mapambatan ng mga tao kung tanong si wala ilidas tanong yanon nagupakalimudan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiyama sa paman nakapalimudan niya si ko mga uri pa niyan kung tanu si ko Allah paman na kanggunaan tanu giyang kaiyagan na pagkatanu mafia susampo yang tanu giyang kaya di tanu di seminar paman na isa niya paman na malaaga malaibalas sa galabag kung tanu si ko Allah maka mapadaya si umalat kung tanu sa alungan na mori kung nalamatamos kan walang ng mga pagariakan ali makapadiray nun sa giyang kaya paman nakiptin na tanong sa giyang kaya mga seminar tanong sa mga bubayakan si agama Islam sa mga pagariakan na paman na si tanong niya na pumuntang salim na kung nalamatamos kanulangon nagukumangan niya kung kanong sarila kakawanan ng giyang ng pasatan o giyang kaya oras giyang kaya kapamagusin na paman na di ka tunay ni di ka ikatiyaran na pagkatas oras way punin na karakanon ng rila ang kaya napakalapasyan sedang boskan sa pagkatutunan salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mapaki ka pang dia ka sub-subra na ino kapag baga tanu kamatan tanu kadi rilaya ko niyo lagi si bayaw na pituro yan namugo po na ya sobre sa oras dapat natiyaro sa kadto para di ko makapituro why Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar